Hello mga ga, to this video ay lalo nating pasarapin yung ating pandesal. Gagawa tayo ngayon ng egg cheese desal. At huwag kang mag-alala kung wala kang oven kasi pwede natin itong prituhin at pwede din natin itong lutuin sa tinatawag po natin na dry steam. Kaya huwag na nating batagalin ito, simulan na po natin. So ngayon gagawa po tayo ng isang kilo na harina. First class flour po yung gagamitin natin. Lagyan po natin ito ng powdered milk yung yeast at bread and At i-mix ko lang yan ng kaunti at gawa lang po ako dito ng parang well sa gitna at ilagay ko dito yung ating asin at yung ating light brown sugar. At vanilla extract at isang piraso na itlog at maglagay tayo dito ng cold water. Yung mga sukat pala ng ating mga ingredients, mga gaay ay nasa ating video screen lang. At tunawin ko lang yung mga dry ingredients bago ko unti-unti basain dito yung ating harina. At pagkatapos ay maglagay na po ako dito ng margarine. At pwede na tayong gumamit dito ng shortening at pwede ding paghaluin yung shortening at yung margarine. At kung gusto nyo talaga na lalong lumambot at masarap ay pwedeng gumamit kayo dito ng pure butter. Pero yung ating timplada ngayon mga ga ay pangmasang masang timplada lang po yung aking recipe ngayon. Pwede nyo talaga itong masahin ng mano-mano kung wala kayong spiral mixer or di kaya yung dough roller. Yung aking dough na ito ay dinaan ko po ito sa aking dough roller machine at pagkatapos ay putulin ko lang po ito sa 30 grams. Pagkatapos ko yung tulin ay agad ko na yung pigurahin ng pabilog na mahigpit at pagkatapos ay diretso na po natin ilagay or palubog po natin dito sa ating bread powder. At isalansan lang po natin at itong yung dalawang plancha na ito mga ga ay ito po yung lulutuin po natin sa ating oven. At kunting lapad lang po ng ating dough. At itong dalawang plancha na lulutuin po natin sa ating oven ay palsahin muna natin ito mga ga bago po natin lagyan ng palaman. At yung mga natira ay ito po yung lulutuin natin sa mantika or pray po natin. At palaparin lang po natin yan ng kaunti gamit po yung ating rolling pin at wag lang masyadong malapad mga gaha. ha? Palaparin lang po natin yan ng kaunti para hindi po tayo dito mahirapan sa pagbaliktad pag nagluto na po tayo. At mga gapang natapos natin itong gawin ay palsahin lang muna natin yung ating do bago po natin lutuin sa ating mantika. At habang naghihintay po tayong umalsa, yung ating do ay gagawa na po tayo dito ng ating palaman. Para sa ating palaman dito ay meron po ako dito lima na pira piraso na XL na itlog na nilaga na po ito. Ibabad lang po natin yan sa pinakamalamig na tubig para madali lang pong balatan. At pagkatapos ay kudkurin lang po natin yan, gamit lang po yung kudkuran po ng ating cheese. At maglagay tayo dito ng 3 4 cup ng condensed milk at 3 4 cup ng mayonnaise. At maglagay tayo dito ng 1/4 ng iodized salt at pagkatapos ay haluin lang po natin 'yan. Mix lang po natin. At tamang-tama lang po talaga yung tamis nito, pero pwede din kayong magdagdag at pwede ding magbawas. Depende na ho 'yan sa inyo. At pag umasa na po yung ating dough ng mga 70% ay ito mga ga ay butasan ko lang po dito sa gitna gamit yung tools natin na ito. At lagyan lang po natin 'yan ng palaman dito sa ibabaw at ito po yung lulutuin po natin sa ating oven. At ang sabi ko mga ga kung walang oven ay pwede po din ninyo itong lutuin sa inyong mga dry steam or caldero At lagyan lang po natin ito ng kinudkod na cheese sa ibabaw At bago ko yan isalang mga ga ay iris ko muna yan ng another 30 minutes bago ko isalang sa ating oven At ayan na mga ga, niluto ko po ito sa ating oven na may preheated 180 degrees Celsius sa loob ng 15 minutos at ang gamit ko pala dito na cheese ay yung ating daily kiso. At yung iba po nating do ay umalsa na ng 80% kaya lulutuin po natin ito sa mainit na mantika. At kailangan ay katamtaman lang po talaga yung apoy ng ating kalan dito para hindi din biglaan at hindi masunog yung ating donut at nang maganda din yung luto. Ang ganda ng alsa ng ating dough, kahit 30 grams lang po ito at ito'y malambot at ang ganda talaga ng alsa kasi ay nilagyan po natin ito ng cold water. At kailangan mga ga habang mainit pa na yung pagkaahon po natin doon sa ating kawali ay diritsun na po natin ipalubog dito sa ating bread powder para dikit na dikit. Kagaya nito mga ga mainit pa po ito kaya dikit na dikit pa dito yung ating bread powder. Pero ito ay hindi na po ito didikit yung ating bread powder kasi ay malamig na. Kailangan na po natin itong kanyahan ng condensed milk para dikit na dikit dito yung ating bread powder. At ganun din ga, butasan po natin dito sa gitna gamit yung tools natin na ito. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito sa tools natin na ito ay binili ko lang po ito sa online. At ganun din, lagyan natin ng palaman sa ibabaw at lagyan po natin ito ng grated cheese. Yung ating ginawa na palaman mga ga ay tamang tama lang po talaga sa isang kilo po natin na harina. Mga ga, subukan po ninyo ito malambot at mabango at ang sarap. O ba diba, kahit wala po tayong oven ay pwede na po tayong makagawa ng egg cheese dessert. At pwede din natin na ilagay or sa natin ng cupcake liner na 3 ons at pwede din hindi na lang. Dipindi na yan sa inyo. At sana may natutunan at makatulong yung ating recipe na ito. Hanggang dito lang po yung ating video. Ito pong muli ang inyong kainday tinapay. Maraming salamat at bye-bye.